Boss, yan na naman kita gabaw, boss. Gabaw naman din ninyo? Oo, gabaw na ni boss. Yan wala man tayo kwarta. Oo na, yan yun. Yan lang yun, boss. Lagi, gusto ko yung mga kwarta gan dito, boss. Starte siguro gani. Kita may kita iba mga video ang Sterling. Ikaw bahala, boy, butang. Ayaw, pugod pa kuha na pag-ayo eh. Kapoy pa kayo ba? Sambol pa kayo. Di ba naman kayo nakikin eh, ingon. Kapoy. Ito, boss. Good sa ako, boss. Pwede. Tara, good sa Ako, to. mga kuha na ako, suporta mo sa inyo. Sulod ng tag-ino, so goods kayo ito nga plano dyan. Kanya, mga ta. Tara, mato ta. Tara. Saan may plano ni Minister Lim? Saan may sabon na to? Gusto magkakagwarta. Ubus pero lain. Lain-lain. Ilang sa... Ay paglain-lain niya ang Sterling. Mata na. Gubay, guna na. Bakas kaya ngayon mo na. Sige naman, boss. Wala mo kung may imuan eh. Buhay na, dalang storya. Inis na. Oo. Medyo. I'm never gonna dance again. These guilty feet have got no Mr. Lim. Grabe, Mr. Lim ba? rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. Should've known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. Bagan, ilag na lang ba? I'm never gonna dance again the way I dance with you. I'm never gonna dance again. Beach King Rocket na to, boss no? Ako yung nagkwarta ka ron, tanawa. Pero hurot mo diyan duga. I'm never gonna dance again. Ito yung napakadali sa origin Korean restaurant sa Davao. Oo, nagpakaon ako sa kuha mga buhay na. Oo, nagpakaon ako sila. Oo, nagkaon ko eh. Okay, pagyan sila kung mandali ka ron. Boy, okay na madala, boy. Madali lang, boss, madali lang. Gaya naman mga magkaog sa Sterling mo yun. Unyara mga nakinananay. Ano, nagudyon, tao, grabe. Gawin, nagkaon, baka nito. Sige po, lapit ko sa Mr. Level, water pagkagad. Sige ba? Siyempre, Mr. Lee. Ba't ko? Boy, tara na, boy, water na ka. Sige, boss, tagtaon, mapas ako. Pasensya ka na boss kung kailangan ko talaga mag-bring house kasi naubos yung lakas ko kagabi. Ginamit niyo ako. Kailangan ko talaga tong gawin kasi nanghihina ako kapag konti lang yung nakakain ko. Let's go, boss! Bring house. Magaling kang kupal ka. Alam mo, ramdala sa greenhouse ba? Bawal ba yan ito?